Hello guys, welcome to my channel. For today's vlog, alright. Nagluluto ng favorite si Mama ng lelot mais sa Kapampangan. Sa Tagalog naman, ginataang mais. Ayan po. At ito po ang ating mga ingredients. Gata o coconut milk. 1 kilo, Mau. 1 kilo. Malagkit 1 kilo rin. Ayan po. Sugar o asukal 1/2 kilo. Mais yung native ba tawag dito, Ma? Yung puti at dilaw na mais o yellow corn. Yan po ang ating mga ingredients. Tara na po at magluto. Ito na po guys, nakasalang na po ang ating malagkit sa apoy. Dito po siya sa ulingan namin nilagay kasi para tipid sa gas. Ayan po. Ma, gano'ng karaming tubig nilagay mo? Isa, kung may tabo po kayo na yung pang kusina, hindi yung pang CR, Anten din si Jan ganyan. Kung halimbawa 1 kilo yung malagkit mo, wala namang masyadong pinagkaiba sa natural na bigas yan eh. Para ka lang nagsasaing. Kaya lang yan, dapat medyo sobra sa saing dahil okay. yung saing matutuyo yun. Parang kang nagluluto ng ng lugaw. Gano'n po. Ng porridge. Yan, gano'n po. Yun. So ngayon, lalagyan natin siya ng yung kalahating gata ilalagay ko na. Okay. Para sasama siya sa lasa ng ng malagkit. Sige ma, lagay mo na. Kalahati yan, Ma? Oo, tingnan mo. Okay, kalahati. Yung kalahati po muna ilalagay. Yan, haluin natin. Papayaan natin siya niyan ng at kumulo. Yan. Haluto yung bigas. Bigas pa yan. Ay, bigas. Nakatabi pala. Sige naman. Malagkit. Haluin lang po natin ng konti. Yan. Ayan. Tapos takpan natin. Takpan po natin. Alright, Happy New Year. Tumatalamsik. Ayan. Asan yung takip, Ma? Tatakpan natin. I-check po natin. Ayan. Ano na po siya? Malagkit talaga. Kumukulo na parang kailangan pa natin ng tubig, Ma. Oo, kailangan pa. Pero dinagdagan na natin to, di ba? Okay. Ayan po siya, oh. Hanggang mamaya lalakit pa to. Ayan po. Habang yung Uy, mukha na siyang nilagay mais kahit na wala tayong nilagay. Pero hindi, kunin yung mais. Kunin ko ha. Okay. Lagay ko na yung mais para maluto siya. Kasi yung isa, luto naman yun. Nalagay ko na po ang mais. Po, nalagyan na po natin yung mais. Ayan po. Ay, masarap. Gano'ng katagal to Hahaluin ko yan. Hanggang mamaya haluin ko to kasi susunod yung ilalim dahil may gata, madali siyang masunog. So ang gagawin ko nito ganito hanggang mamaya. So halu-haluin muna. Oo, walang tigil yan. Kasi kapag tinigilan mo, masusunod yung ilalim. Okay. So yan po guys, halu-haluin na lang po para hindi po masunog yung sa ilalim. Hindi ba? Sige po, mamaya po babalikan natin kapag matuyo na, kailangan pa rin natin luto na. ng tubig. Luto na yung mais na nilagay natin. Tapos lalagay ko na yung excess na Gagawin lang po namin ito is halu-haluin lang po. Ayan na po guys. Ano na siya? Malapot. Malapot na siya. Sa halo lang po ng halo kasi baka masunog po yung sa ilalim.
At nasa sa inyo naman po yun kung tingin nyo masyado na siyang malapot. Pwede naman siyang dagdagan ng ng tubig. Unti-untian nyo po. Pwede na rin natin ilagay yung yellow corn. Ngayon po ilalagay po namin yung yellow corn. Yan po, sakto, maulan. Ito po, masarap to. Di ba? Pag Kahit may gata. Sige na. sige ma, lagyan natin Lagay ko na yung yellow corn. yellow corn po. Gusto ko pati yung syrup niya para... Isa pong isang One can. 1 can po to Uy, nakakulay siya. Yes. Tignan mo ba? Nagkakulay siya ngayon. Hoy, sugar ma. Yung sugar, lagyan na rin natin. Lalagyan na rin po natin yung Half kilo ng sugar. kalating kilong asukal. Oh, sige. Lagyan na natin yan. Okay. Yan. Yan po guys, halu-haluin lang po natin. Oops, meron pa tayong isang ilalagay. Ano pa? Ang natirang kakanggata. Okay. Pati pong natirang kakanggata, ilalagay na rin po. Yes. Yan. Basta tuloy-tuloy lang po ang paghalo. Oo. Kasi para hindi siya maano. Mm. Uy, masarap na ang itsura. Yan po guys. Balikan po natin kapag luto na ang ating lelot mais o ginataang mais. Basta halo-halo lang po. Masarap ito guys. Ito na po guys. Di pa siya luto. Tuloy-tuloy pa rin po yung halo. Yan. Basta chine-check po natin na mabuti. Yan po. So, tuloy-tuloy. Ilang oras na natin itong sa Parang hindi ko na alam. Makikita naman nila. okay. Sa bagay. Marunong talaga magluto. Check na yun. So, check nyo na lang po yung malagkit kung luto na. Yan po. Kasi kami, ito po. Tuloy pa rin po sa paghalo. Gusto namin yung luto talaga ng kain. Hindi naman siya masarap. Sige po, ito po. Balikan na po natin kapag luto na talaga. Ayan po guys, luto na ang ating lelot mais o ginataang mais. Ayan po. Ano po guys, luto na ang ating lelot mais o ginataang mais. Ayan po. Ang pagluluto po nito is nasa sa inyo rin kung paano yung diskarte. Kumbaga yung sa amin lang po, guide lang po. Tansya-tansya rin po ng paglalagay ng tubig kasi nilagay po namin dito is 3 tabo. Yung pang kusina, yung pang kitchen na tabo. Yan po. 3 tabo. Yan po. Tsaka yung paghahalo, huwag niyong kakalimutan kasi baka masunog po yung ilalim. So ito na po ang ating finished product. Please like and subscribe. Sana po magustuhan ninyo. Pag-share na rin po sa mga friends nyo. Salamat.